Tama ko. Kita siya ng ano. Big love shout out, sis Ethan. Saglit lang ha. Ano ako. Ayan pa to. May buses kaya to. Parang wala. Tapos na si Kuya Xiao. Halo? Dinig na ba? Ang hirap nitong restream kasi pag nakatayo siya. Hindi ko makita lahat. Mika love shout out. Thank you for listening. Ganyan nga. Kasi pag ganyan, hindi ko makita. Ganyan lang muna. Pahigain. Pahigain. Pasaway itong cellphone. Ng kunti pala. Kunti lang yung nakikita. Kasi pag pahiga, hindi ko nakikita yung yung sarili ko. Tsaka ang layo niya, oh. Saglit lang Ate Lisel. Wala ka pa atang jacket. Bigyan kita. Ayan, may jacket ka na. Ate Lisel, ikaw yung yung nakadikitan ko noon nung kanina kay Sis Marbilyn. Naririnig mo ako? May boses ba ako? Baka hindi niyo ako naririnig. I-repair na naman natin to. Ano na naman? Okay. Salamat. Sis Ethan, thank you for coming. Saan ako? Dito po ako sa sa Saudi. Nasa Saudi ako. Ikaw, saan ka pala noon? Dito ka rin ba? Nasa Israel ka. Kumusta naman dyan sa Israel? Okay lang ba sa Israel? Hindi ba mahirap? Mika love shout out Manolito Ferrer. Thank you for coming.
Yan. Zile yollar gel. Nakalimutan ko kanina mag-ano. Ayan, may moderator na po kayo. Baba po ng bahay, Ate Liz, kita. Kuha lang ako ng link kay ano, Ethan. Please, Ethan. Wala kang ano, new upload. Magbaba na lang ako ng live. Ay, nagbaba si Ate Liz live. Ay, hindi pa kayo magkadikita naman. Ang mahina na naman yung net. Medyo maano siya. Mahirap or hindi. Medyo mahirap. Parehas din dito sis. Ano din. Medyo. Medyo. Medyo din dito. Oo, kinakaya din naman. Para sa pamilya. Ganun talaga. Ako kahit kulang ng tulog, kinakaya pa rin. Kinakaya pa rin mag-LS. Kahit ano, kahit napupuyat na, ganun pa rin. Kayod pa more. Mahirap mapuyat. O, saglit lang, ano ka lang muna dyan ha, kasi mag-ano pa ako dito. Nag-open lang ako sa isang ano. Kadikitan mo na ba si ano? Yung binaba ko si Ethan Yomi TV, yung nasa taas. Na nauna sa'yo. Dikitan mo siya, nagla-livestream din yan para makapunta ka. Ayan, done po sa nakapin from Manolito Ferrer. Ayan, sige, maglablaban kayo dyan. Manolito.
Ate Lizel, yan ba yung ano mo, main? Ate Lizel. Parang mali yung spelling ko. L-I pala, L-I. Agoy, mali nga. Oy. Ate Lizel. Ate Lizel. Ito ba yung subscribe ay yung ano mo? 211? Yan ba yung video mo? Ay ano, profile? Ayan nga. Miguel of shoutout, OFW Europe. Thank you for coming. Zile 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 yo alergal. Laoy, ngayon ko lang nakita, oy. Sinsya na. Sa asawa, hihi. Grabe siya, oy. Bakas ka lang kay ano, sis Ethan. Baka nabibisi. Lagyan mo sa dulo ng MG Waray. MG Waray. OFW la. OFW Europe. Anong sabi mo? Yun kasi asawa-asawa. Para namang wala siyang asawa din. Ay, nako. Meron pala akong ano. Hindi ko Ano ba yun? Bakit nakita mo? Ano nakita mo? Siyempre, nag-ano ako sa taas. Pumunta ako sa taas. Baka meron akong naligtaan. Ikaw nga yun, naligtaan kita. Hindi kita nakita. Hindi kita nakita. Nabisi ako dito. Dito ako sa ano. Nag-weekly ng ano, video ni ano, Ate Lizel. Add mo. Sige, lagay mo dyan. Ano ko. Screenshot. Ganun pa rin yung ano mo. Pangalan. OFW in Europe na po sa'yo binaliwala. Anong binaliwala yun? May hugot yun ah. Binaliwala. Miguel of shoutout, Mama Bibs Vlog. Thank you sa patusok. Thank you for coming. Zile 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 yo alergal. Ayan, may moderator na kayo.
Ito yung name mo. Yan din. Grabe siya, oh. Ganun din. Hindi mo talaga iniba. Okay. Yung song Ma'am Binaliwala. Ah, yun ba yun? Akala ko ano na yun. Song lang pala. Ayan na, Tita Babes. Akit ka dito. Sige, kanta. Kanta na, kanta. Baba ko na yung bahay, ha? Ano, sino na aakyat? Hindi ayaw ko ng plastic. Anong plastic na yun? Kanta na. Kinanta niya. Mika love shout out, Pastor Fernando. Thank you for coming. Zile zile yo alergyal. Ayan, Mika love shout out, Kiran Official 444. Thank you for coming. Zile zile yo alergyal. Ano yan? Ano? Hagdan da bahay. Ano? Hagdan di bahay. Thank you, Kiran Official, for coming. Manolito, okay na, nandikitan na kita from OFW Europe. Nasa work ka pa, tita. Sige, ingat ka dyan. Akyat na dito, ano? Europe. Ayan, Dan Kiran from Ate Lizelle. Salamat OFW Europe from Manolito Ferrer. Miguel love shout out. Hi Paradise TV. Thank you for coming. Zile yo alergyal. Ayan, lablabin nyo na ano. Connect to the one I pin. Ay pa pala tayong ano, may bisita pala tayo. Miguel love shout out. Jordi De Sailor. Thank you for coming. Zile yo alergyal. Gio. Okay. I know you are Gio. Please connect to the one I pin at Lizelle.
Nagbaba lang ng baba kayo. Iiwan ko na lang. OMG! Thank you for the music. Thank you for coming. Zile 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 eu alerg gal. Thank you. OMG. Ay, sorry. Wait lang. Pabakas lang kay Mama Bibs, ha? Kasi nasa ano siya, nasa labas, nasa work. Lagyan nyo sa dulo ng MG Waray para makita niya. Oh, what happened to your... I think it's... crazy. Why like this? Wait, I get your ano, length. Ah, you drop? Okay, thank you. Please connect to the one I pin. Ayan, done, Mama Bibs. Nagbaba ba ng length si Mama Bibs? Baka hindi nagbaba ng length si Mama Bibs. Tingnan ko nga yung ano niya, dala niya. La. Sige lang. Kasi basta bakas lang kayo. Ayan, Jordy the Sealor from Kiran Official. Dan from Manolito Ferrer. Umakyat ako, host. Umakyat ka? Saan? Saan ka? Saan ka umakyat? Ano? May hagdan ba dyan? Umakyat ka. Ah, kay Mama Babes. Sige lang, basta bakasan mo lang si Mama Babes. Hindi kasi yan ang ano niya eh, yung main niya eh.
Sige lang, basta nag-iwan ka ng bakas, titingnan na lang niya yun. Kiran Dan, please Kiran connect back to OFW Europe. Ayan, Kiran, dating dikit. From Manolito Ferrier. Drop ka ng length, OFW in Europe. Guys, padikit ako sa nakapin. Baka hindi pa kayo dikit. Nagla-livestream din yan. Marami yung tao. Punta kayo doon. Makakarami kayo doon ng iisdain. Ayan, party music done. Dating dikit. Dating dikit na kayo. Wow. Thank you. Thank you, Manolito Ferrier. Ayan, Manolito Ferrer done from Pastor Fernando. Miguel love shout out Nerdy Boy TV. Thank you for coming. Zile yo alergyal. Salamat sa tamsak. Ito nga. Kaya kanina 2 plus. Bang ni Lolo to. Pasaway. Minukbang siya ni Lolo. Ayan, thanks Pastor from OFW. Ay, Manolito. Thumbs up dan sa nakapin. Dating dikit. Thank you, Nerdy Boy. Baba ka ng bahay, Nerdy Boy. Baka hindi pa sila kadikitan para madikitan ka.
Ate Lisel, asan ka Ate Lisel? Wow. Get me. Guys, wag niyo naman akong kalimutan tamsakan. Baka hindi niyo pa ako natatamsakan. Tamsakan niyo naman ako. Ayan guys, padikit ako sa sa binaba ko, baka hindi nyo pa kadikitan. Ano lang. Mention lang kayo. Yung nakapin din, baka hindi pa kayo dikit. Dikitan nyo na para magpalit na tayo sa nakapin. Sino ba yung sumunod? Kay Mama Lizel kanina. OFW, asan yung bahay mo? OFW, andyan ka pa? Grabe siya, malis na siya. Kakanta ka pa dito, oy, asan ka na? Lumayas na. Lumayas ka na, OFW Europe. Dilaak. I-drop mo nga yung link ko, link mo, ikaw next, ipin ko. Ate Lizel, andyan ka pa? Baba ka, Ate Lizel, ng bahay ulit. Bigyan kita ng ayuda. Ate Lizel, wala na akong makitang bahay mo eh. Hindi kasi ako niyan makakapag-go channel pag Wala ba si Nanay Host? Wala pa, natutulog pa yon, mamaya pa yon. Mga alauna ata yun na dating eh. Natutulog pa yon. Oy, Pinas, ang oras pa lang ngayon? 4:00. Oo, matutulog muna yon. Alam nila yon, mamaya pa yan sila gigising. Ayan, Cynthia Rimbic Dikit from Manolito Ferrer. Sige lang Manolito, baka saan mo lang kasi babalik yan sa'yo. Ayan sila kasi dikit na yan. Sila Keran, dikit na yan. Akyat ka, kanta ka dito.
Baba ko yung hagdan, ha? Baba ko na yung hagdan. Akit ka para hindi ka antukin. Kanta ka muna kahit mga ano lang, mga 2 kanta. Hindi ako nag-ano kagabi. Hindi ako nag-copyright sa kinanta ni Tatay Rosauro. Anong mamaya na? Umpisan mo na ngayon kasi mamaya, ayun, baka na naman daw sabihin mo nung bukas ulit sa ibang araw ulit. Ano ba talaga? Ba sila? Asan na yung ibaba mo nga yung bahay mo kay ikaw yung ko. Yalla. Hindi kasi ako makapag ano. Ayaw mo magbaba ha? Tingnan mo nga tong ano mo. Ay. Sana all. Ako na lang kakanta. Anong kakantahin ko? Bahay Kubo? Grabe to si Nerdy Boy. Ikaw, Nerdy Boy, akyat ka dito. Ikaw ang kumanta. Umalis na ata si Ate Lizelle. Hindi na nagbaba ng bahay. Hindi kita maayudahan. Miguel Love, shout out. Ma'am Tizzy, thank you for coming. Zile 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 eu alerg gal. Salamat po sa tamsak. Ayun, wala na naman akong ano. Wala na akong harang, no? Hindi pa ako wala pang nagsabi sa inyo na harang. OMG. Nangyari. Saglit lang. Puntahan ko muna. Naka-off kasi yung ano ko. Bakit ayaw mo masid?
Nagkakang na. Ayun. Ano? Tulog na kapot bahay ko, host. Hihi. Anong tulog? O kapitbahay mo? Tulog na yung kapitbahay mo. Only you and me request. Mashallah, hindi ko nga alam yan. Hindi ko alam yan, oy. Wala akong alam na kanta, oy. Hindi naman kasi ako mahilig sa kanta eh. Wala akong hilig sa kanta. Ang hilig ko lang chismis. Sige na, OFW, umakyat ka na. Pakita mo na yung ano mo dyan, talent. Kasi susunod si Nerdy Boy. Okay. Pag umakyat ka na, OFW, si Nerdy Boy naman ang susunod. Ma'am Tis, andyan ka ng bahay para malabla ka. Ay, anong oras na pala? Alas 11 pa lang. Kasi may premiere ako eh. Mga 12:15 ata yun. Baka makalimutan ko na naman yun. Inshallah, host. Haha. Inshallah. Inshallah ka dyan. Akyat ka na. Sige na, ibababa ko na yung bahay, oy. Ayan, thank you from OFW Europe. Naantok na tuloy ako kasi wala namang kumakanta. Pag may kumakanta kasi, nagigising ako. Kaya kanta na, akyat na, akyat. Wala pa kasi yung tatay ko, kakantahin ko na naman yun. Tulog pa yun eh. Nasa Pinas kasi. Nasa kama na ako, dapat araw bukas pwede. Ano ba yan? Ang dami mong palusot. Daming palusot ah. Sige ka. Nasa kama na daw siya. Hindi ako nakakapag-LS sa araw kasi may trabaho ako. Pag mag-LS ako, silent lang yun. Walang mag-host. Kasi may trabaho. Ano? Hindi ha, baka makalimutan. Hindi. Sige.
Bakit may kasama ka ba dyan sa kwarto mo? Hindi ka pwede na mag-ingay? Sabay ganun. Asa na ba yung ano? Kawawa naman tong ano niya. Oh, wala pa namang isang like na lang. Ano? Ay ko. Anong wala sa yula? Mega love shoutout, Ma'am Rose Vlog. Thank you for coming. Zile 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 eu alerg Ay, gel. nasa harang pa daw siya. Ayan, dan sa nakapin host from Ma'am Tis Vlog. Ayan, IFW Europe, balikan mo na lang si Ma'am Tis. Ma'am Tis, baba ka na lang ng bahay. Mega love shoutout, Ma'am Rose Vlog. Thank you for coming. Mag-go channel ka na lang ano, OFW Europe kay ano, Ma'am Tess Vlog. Kasi ano yan, main yung dala niya. Kagabi natulugan na kita. Okay lang. Okay lang, Ma'am Ros. Alam ko na yun eh. Kasi ano, yung pag bagong ligo talaga, ganun talaga yun. Ano, masarap matulog. Miguel love shout out Jean Lastimoso. Thank you for coming. Zile Good zile morning. zile zile eu alerg gel. Maganda naman background mo. Gano. Salamat. Salamat Ma'am Jean Lastimoso ng Team Kapuso. Thank you for coming. Ikaw ang gumawa niyan. Ano lang yan dito, free. Free lang yan sa apps na yan, sa stream. Pwede kang Ma'am Rose mag-ano, restream din. Ano din, sa Chrome ka mag-search ka ng restream sa Chrome. Tapos mag-sign ka doon sa free. Gawaan mo ako. Basta mag-ano ka lang doon sa Chrome. Punta ka sa Chrome tapos anuhin mo yung restream. Tapos makita mo yung ano, yung may mga tuldok-tuldok. Pag mag-ano ka na live, pindutin mo yon, tapos magpili ka doon ng background. OFW Dan from Nerdy Boy TV. Anjin, baba po kayo ng bahay. Baka hindi mo pa sila kadikitan para malablab ka nila. Picturean mo. Sige. Pag ano.
Picturean ko. Ayan, nagbabasi ng bahay si Manolito Ferrer. Baka hindi pa kayo dikit. Guys, wag nyo naman akong kalimutang tamsakan. Tatamsak na rin. Ayan, Nerdy Voidan from OFW Europe. Nako, nahihirap na ako. Wala pang alas 12. Ayan, Manolito Dan na sa Suklimo from Mamtis Vlog. BG lang ako, may nag-ayuda sa akin. Okay, sige Ma'am Ros. Sana all may nag-ayuda. Kinain naman ni Lolo. Ganon talaga yun. Talagang si Lolo talaga hindi nagsasawa. Kain ang kain pa rin. Ikaw, Nerdy Boy, naka 500 ka na ba? Kumusta naman yung bahay mo, Nerdy Boy? Patingin yan ang bahay mo. Malapit ka na mag 500. Malapit na yon. Hindi ba bawal dyan mag-ingay? Baka dinig mo. Hindi nasa taas ako. Ako yung mag-isa lang dito ng kwarto sa taas kahit magsisigaw pa ako. Hindi ako maririnig. Nasa pinakatuktok. Kaya walang istorbo. Ako lang mag-isa. Wala pa host? Anong wala pa host? Di ba nandun ka kanina? Saan doon? Nanalo ka? Saan ka doon nanalo? Saan ka nanalo doon? Nanalo ka ng raffle? Wow, sana all. Nerdy Boy TV, tamsak lang, dating dikit na. Okay, kay Ma'am Tess Vlog. Baba ko na yung hagdan, Akit ka na? Bakit ka na? Kasi baka kantukin ka na, wala na, hindi na makakanta. Pag antukin na. Maganda dito, ako balay. Maganda dito, ako isang balay. Kay ako lang din dito mag-isa sa taas nga, sa bahay, sa kwarto ko. Ako lang mag-isa kahit mag-ingay-ingay pa ako dito, magsigaw-sigaw, walang makakarinig sa akin dahil nasa loob ko ng kwarto. Mag-isa lang ako dito, wala akong kasama. Kaya pwede akong mag-ingay-ingay. Umakyat ka na. Ano ba yun? Mali. Tama ba? Hindi ko alam kung yan ba yan yung binaba ko. Anuhin mo nga, i-check mo nga. Kung yan yung hagdan. Hindi ko alam. Hindi ko alam kung yan ba yan. Tingnan mo nga, tingnan mo. Baka link yan. Link ata yan eh. Kaga.
Ano? Ay, link nga. Pasaway. Link nga yan eh. Hindi pala yan ang ano. Hagdan. Sorry. Yan yung ano ko, yung premiere ko ngayong alas 12:15. Yung premiere ko. Hindi pala yan ang hagdan. Paano ko ba ibababa yung hagdan ko eh? Hindi ko alam. Paano ba binababa yung hagdan dito? Sa restream kasi ito eh. Hindi ko alam yung restream ng ano niya eh. Yun, balik ulit. Andyan pa kayo? Nawala na ako. Mega love shoutout, Random Secretary Official. Thank you for coming. Good morning. Zile eu alerg chiar. Hindi ko alam yung pag ano yan. Kasi dapat yung message niya. Ano ba yun? Ganun pa rin. Yung link ko pala yan kanina eh. Bakit hindi nag-copy yung restream ko dito sa ano? Wala siya. Hindi siya nag-copy lagi. Hindi tayo makakakyat eh. Manolito Ferrier. Asan yung bahay mo? Palablap naman tayo kay Ma'am Jean Lastimoso. Baka hindi pa kayo dikit. Nagbaba siya ng bahay na sa Asna. Asan si Umuwi na siguro umalis na si Kiran. Umalis na si Kiran. Huwag na nating ipin. Pag umalis na. Yung nandito lang muna, natin. Ipin. Manolito. Manolito. Asa na yung ano mo? Ikaw din pa din, Manolito. Sana all. Marunong kumanta. Ayan guys, padikit tayo sa nakapin. Baka hindi nyo pa siya kadikitan. Hindi kasi ako nag-StreamYard kasi yung StreamYard na ako nag-over, na ba ako? Over 20 hours na. Baka hindi siya upload. Kaya hindi na muna ako gumamit. Sayang yung WH.
Mega mega love shout out Pahan Thank you for coming. Zile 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 eu alerg gal. Uy, alas 12 na. Lapit na premiere ko. Alas 12. 15. Ayan, Jean last mo sa Polpak Dan. Pasukli na lang from Ma'am Vlog. Ayan, Ma'am, Jean, nandyan ka pa ba? Gising ka pa? Ma'am Tis, pabakas lang kay Ma'am Jean Lastimoso ng MG Waray sa dulo ng comment mo para mabalikan ka niya. The old sound is gone. Yeah. Yes po, host. May bakas. Okay, Ma'am Tis. Salamat. I can hear you well today. Ma-CR muna ako. Sige, Ma'am Ros. Jen Lastimoso, Dan. Pahan Elia. Sounds good, yeah. Thank you. OFW Europe, ilan ba yung channel mo? Dalawa ba yung channel mo? Bakit ito yung mo dito? Sa'yo ba to? Parang may may kapangalan ka kaya? Wala, hindi ata to sa'yo eh. Ikaw ba to? Hindi naman ikaw dito. Eh, ikaw ata to eh. Yung ko dito. Kasi 4K na yung bahay niya oh. May kapangalan ka kaya OFW Europe. May kapangalan ka dito oh. Yung saging niya is na siya? 4K. Sa'yo ba yan? Or ito pangalawang channel mo na? Saglit lang. Bakit may siya? May join button ka na. Tapos nakalagay dito is pa lang. 4K. Ay 4K, 400 plus yung subscriber mo. 427. Anyari dyan? Ano to? Pangalawang account mo na or ano nang nangyari sa subscriber mo? Bakit ganyan yung mo subscriber? Ba't siya nag-down? Ba't nag-400 na lang? 427. Oo nga, pero mayroon akong nakita dito pangalan mo. 4K yung bahay niya. Akala ko nga ikaw to eh. Hindi pala ikaw yan. OMG. Oo, andito talaga siya oh. 4.1 yung na niya. May kapangalan ka, oy.
Dapat ibahin mo yung ano mo, yung pangalan mo, lagyan mo ng ano. Yung kakaiba. Grabe si Fahan Iliya. Mega love shout out, Dio TV. Thank you for coming. Zile yo Good alerg gal. morning, Dio. Grabe, oh. Monetization received. Yeah. Thank you to support my channel, Paglia. Congratulations. Thank you, Pahan Ilia. Mega love shout out, Flor Elia. Thank you for coming. Good morning, sis. Zile yo alerg gal. Kumusta na? Ayan, Jean Lastimoso Dikit from Manolito Ferrer. Manolito Ferrer, magbakas ka lang doon ano, sa ano niya, video niya. Tapos lagyan mo ng MGY para alam niya na ano, galing ka dito. Nabibisi pa daw siya. Sigurado yan, magbabalik yan. Yan, iwan lang daw kayo ng bakas. Tapos na work. Alas 12 na ah. Ay, bakit ako nag-message pala ako mali? Wala namang link. Pasaway talaga ako eh. Sandali. I-remove natin yun. Wala naman akong pala link. Sandali. Pupunta ako sa ano ko, sa premiere ko. Baka mag-umpisa na. Mag-ano lang ako, hindi ako pupunta yung channel ko. Baka pinapalo ako niya ni Lolo. Pwede man magpunta sa ano, sa premiere, yung ano, yung main ko. Kasi naka-live ako eh. Ano naman kasi nilibay ko. Ay, ka-open ko lang sis ng ano, ng harang ngayon lang. Ka-open ko lang siya, nakalimutan ko kanina nung nag-umpisa ako. Mayroon harang, inopen ko na. Yung join lang ang wala, hindi ko pa ma-open. May $sign naman ako. Wala pa akong join, hindi ko pa binubuksan. Hindi ko pa binubuksan yung ano, yung yung join. Di pa ako ready. Charot. Di na pala ako kay Flor Elayat.
Thank you, Sir Floor. Nakaano din, nakaraos din sa yung pinagpuyatan. Nakaraos din. Okay. Nung pa ata ako nun, kailan ba ako nag-ano? Kasi kailangan naman ata yan, wala pang... Ma'am Rose Dan with Bakas from Jean Lastimoso. Harang sa tulay. Salamat tayo sa harang. Ayan, Miguel of shoutout kay Rosauro Ignacio. Thank you for coming. Good morning. Zile zile, zile zile eu alerg gal. Congrats, host. Thank you, Manolito. Sabay ganun. Mali naman yung ko eh. Dali, mag-ano tayo. Ayan, waiting. Malapit na premiere mo, host? Opo, ano na lang, seconds na lang. Minutes pa, oy. Salamat, Sis Flor. Salamat ng marami. May ano pa yan eh, may part 2. Kasi ang haba na nga niyan nung ko, ito yung una, mahaba nga na nga siya eh. May part 2 pa kasi hindi siya hindi pa na ilagay yung iba. Meron pang ibang nag-rate. Dali lang ha, puntahan ko yung ko, ako. Ayun. Doon na sila. Waiting na talaga sila, we. Hindi ako wala naman atang walang may jacket. Lahat naman ata may jacket. Hindi ko ipunta yung ko, yung alagad ko. Ay, yung ko, yung main ko.
Ayan guys, pasugod na lang ako sa sa nakapin. Nandito ako sa nakapin. Naku, merong walang jacket. Tay-tay dyan. Magkakasilip talaga ako nito. Ay, puta. Naku, naku. Mhm. Nasa work, oo, nasisingit pa rin yung pag-LS para lang talaga mag-achieve 4K na double reach. And today, nung natanggap ko yung message na monetize ka na, grabe yung saya. Kasi, yun naman dapat talaga, di ba, celebrate natin yung pagka-monetize ng channel, at saka alam na community pa, di ba? Ano yun, malaking blessing yun talaga sa atin. And thankful si Sikoy na isa ako sa mga napili mo na mag-read para sa yung monetization. So, ano lang, so, thankful. So, ngayon na monetize ka na, ano lang, Uy, ano ba? pa rin, no? Kasi alam mo naman, hirap-hirap nasubrahan. Guys, nandito ako sa premiere ko, nakapin. God bless for your channel. Yeah, continue pa na lumago para sulit talaga. Yun, congratulations, Ned. Bye! Hello, this is MK. Biga-biga namin siya. And maraming salamat. Nabigyan ako.
Big love shout out, Jerlyn YTC. Thank you for coming. Ayan, may jacket na po kayo. Nasaan na ako? Nawala na tuloy ako. Nawala na ako sa ano ko. Ay, hayop. Wala. Wala, grabe siya. Vlog. Why? OFW, nandito ako sa Nakapin. May premiere ako. I'm so happy na naging part ako ng Growing Up channel mo. And more. Sabi ko na nga ba, oy. Agoy! Nandito pa ako sa ano, sa Nakapin. Wala, oy. Nakakatawa naman si ano. Si Vlog, 2 beses nagpalipad. Grabe siya. And thankful si Boy na Tapos na ba? mag-grade para sa monetization. So, ano lang. So, thankful and honored na napili mo ako. So, Sisi, Eh, ano to? ano lang, continue na Hala, sa pagkayos. nagbalik-balik na ang hayop. Anong nangyari sa anong premiere ko? Nagbalik-balik na yung premiere ko ba? Yan natin at lahat ng pagod mo ay nasuklian na. Ngayon ay isa ka ng ganap na isang content creator at empleyado na ni YouTube. Bumalik. Keep up the good practice and I'm so happy na naging part ako ng Growing Up channel mo. Anong And nangyari? more, hopefully na mag-grow pa ang yung channel at stay Bumalik. connected at naway magpalain kapatid. Congrats ulit sis at pagpatuloy mo lang yan. Magiging YouTuber at maputing tao. Maputing kayo. Ulitin sis. I am so happy na ngayon Ano ay nangyari? Bakit ganyan? Hala, hindi sila lang yung na ano. Ano ba yan? napakasayang araw na nag-invite Mali yung... at Ala. Mali yung ano ko, oy.
Agoy, ano nangyari, oy? Parang bumalik yung ano ko dito. Hindi ko alam kung bumalik ba to or ano. Dubli-dubli. Oy. Kaya pala ang haba. Bakit kaya siya nag-ano? Tay, naulit ba? Hindi ko alam. Ala, uy. Ala, bakit paulit-ulit? Pasaway talaga, uy.
Ano ba yan? Bakit naulit-ulit yun? Ano nangyayari doon? Ano nangyari doon? Bakit naulit-ulit yun? Isa lang naman yun eh. Isa lang naman yun, ni-review ko yun eh. Bakit siya nag-ulit-ulit? Ayan talaga yung ayaw ko dun sa ano eh, sa Vlogstar. Sa Vlogstar ako maganda na lang sa KineMaster. Kainis eh. Nakakatawa tong ano ko eh. Naulit-ulit yung kay tatay.
Agoy, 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 agoy. Yan, back na, back. Ayan, maraming salamat sa inyong suporta sa premiere ko. Salamat ng marami. Ayan, hindi ko alam kung bakit nagpaulit-ulit. Sino yung nag-ulit-ulit doon? Si Tatay Rosauro lang ba? parang ni Lolo ata eh. Type ni Lolo. Type ni Lolo yon dahil inulit-ulit. Bakit kaya na ulit-ulit yun? Isang ano lang yun yung kay tatay. Isang lagay ko lang dun eh. Ba't na ulit-ulit yun? Pasaway, oy. Salamat. Angisel Journey, salamat sa suporta. Kaloy, salamat. Random, Masyuma, salamat sa inyong lahat, Jeric. Mami Cynthia, salamat. Asa na harang? Kanyari, hindi pa tapos? Hindi pa ba tapos? Hindi pa tapos yung premiere ko? Tapos na yun ah. Ala, hindi pa nga tapos ata. Tapos na ba? Hindi pa. Ah, tapos na. Lumabas na yung views eh. So it means tapos na siya. Salamat sa inyong lahat. Wait ko yung part 2. Andyan ka ikaw yung bida sa part 2. Jeric. Wala pa kasi yung iba eh, hindi pa nagsasubmit eh. Hindi ko alam kung kailan yung part 2. Mga busy pa kasi yung iba, busy. Ayan, patamsak naman tayo sa Ayan, nagbaba si Ma'am Giselle ng Ay, ano ba to? Nagbaba ng bahay. Ipin muna natin, may premiere siya. Patamsak tayo guys sa premiere niya. Oo, huwag kang mag-alala mami, sasama kita ulit sa premiere, sa part 2. Sabay ganun. Asan si Sis Elsa? Sis Elsa, nagbaba ba ng bahay? Ayan guys, padikit tayo sa nakapin, baka hindi pa kayo dikit. Ayan, nagbaba pala ng bahay si Sis Elsa. Nako. Ang lakas.
Naiwan ka sa Premier Tide, tapos na yun eh. Ako yung last doon. Tapos na yun. Ayan, full pack na sa nakapin from Ma'am Tis vlog. Haba ng traffic. Kaiksi nga lang yan, oy. Yung part 2. Salamat, Don Jean. Wow, Kaloy, 3:56 na. Go, go, Kaloy. Kaya di ako umalis ng views at WH. Oh, ganun ba yun? Nagmatapos yung upload. Tapos na yun, yun naman yung last nun eh. 5 minutes pa. Bago siya pag mag-ano na talaga siya, yung mag-end na, pag magsabing end na, okay na yon. O kasi hindi pa ano siya eh, hindi pa siya ba nag-ano. Parang nag-play pa ba siya? Ulit. Mami. Naulit-ulit. Yung kay mami, kay Tatay Rosauro lang ba yung naulit-ulit doon? O sa inyong lahat talaga doon? Natatawa ako pag tingin ko. Uy, bakit si Tatay pa ulit-ulit na lang? Nakatatlo ka ba noon, Tatay? Ay, natatawa talaga ako doon. Sabi ko, bakit na paulit-ulit? Siguro si Lolo yon. Sabi ni Lolo siguro, eto, paulit-ulitin ko to kasi maganda yung yung message. Ako, Diyos ko. Bakit kaya natatlo yun? Isang ano ko lang yun eh. Isang upload. Isa lang yung pag ano ko dun kay tatay. Bakit natatlo? Na times 3? Wala na masabi dun times 3. Agoy, Diyos naman, oy. Nahiya na tuloy si tatay. Ba't ka naman tayo nahiya? Ano eh. Ikaw yung pinaka-paborito ni Lolo. Times 3. Agoy, agoy. Miguel love shout out, Itils Vlog. Thank you for coming. Good morning. Zile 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 eu alerg gal. Hindi nakaabot si Itils ng premiere. Kagigising mo lang Itils. Ayan, tapin from Kaloy Mix Vlog. Baba ka ng ng bahay Kaloy. Ay naman pala yung dala mo eh, main. Sige lang, okay lang i-ano ka na lang nila go to channel. Pag main yung dala nyo, pwede na lang kayo hindi magbaba ng bahay, go to channel nyo na lang para mas maano pa. Hindi tayo mahalati ni Lolo na nangingisda. Sabay ganun. Para iwas lagas. Yun daw yun eh. Si tatay nga yung malakas doon. Sabi ko, bakit pa ulit-ulit na si tatay? Harang like dancing from Dad's TV channel.
Natatawa talaga ako. Pagpunta ko doon, sabi ko, kasi bumalik ako dito sa live ko. Pagtingin ko doon, pagbalik ko, hala, sabi ko, bakit nag-ulit-ulit yan kay tatay? O si Kuya Xiao din? Hala, ba't kaya naulit? Ba't siya naulit? Kaya pala sabi ko, bakit ang haba na? Nag-20, ano na siguro yun, 20 minutes na. Dapat hindi 20 minutes kasi sa akin mga tatlo, ano lang 3 minutes lang yung sa akin nun eh. Lahat? Ay, hindi ko alam kung 3 minutes ba lahat yun or ano. Kulang ng 3 minutes. Kasi sa inyo karamihan, taga 1 minute lang yun. Ikaw, mami, 5 minutes yung sayo. Para isang oras. Ang haba ng premiere, ah. Ay, ano, may nag-aano sa ano, mga boys. 'Di ba silang dalawa lang yung lalaki doon? Ano, si Kuya siya at si tatay no, yung lalaki. May nag-trip sa kanilang dalawa. May nag-ano doon kay ano, sila lolo ata nag-ano doon, si Nadia. Oo, kasi dalawa lang sila, si tatay at saka si ano, si Kuya Xiao. Agoy, dalawa talaga. Ayan guys, mag-go to channel na lang kayo kasi mga ano yan eh, mga legit yan sila. Yung nandyan. Go to channel na lang kayo kahit hindi na kayo magbaba ng bahay para ano, para iwas lagas tayo. Lalo na yung maliliit yung bahay. Go to channel na lang kayo. Itels, kumusta na Itels? Dads, ready ka na sa next? Ikaw na yung sunod kay ano kay Tyrosauro. Saka si vlogger. Asan na si vlogger? Nawala si vlogger. Mga lalaki naman sa next, sa part 2. Kasi si Jeric walang kasama eh. Nandito na si Jeric, nahuli kasi si Jeric. So, part 2 na lang siya. Ano, nasa part 2 si Jeric. Kasi nahuli siya eh, ng ano, naka-upload sa ano, yung una ko. Nahuli siya sa ano ko eh, sa pag-upload ko. Tsaka ano din, mahaba na sabi ko, ano, mag-part 2 na lang ako kasi ano, yung iba din hindi pa nakapasa eh. Dads TV, tsaka Vlogger Boy, ayan, ready na kayo ha. Magawa na lang kayo ng video. Kayo sunod. Kayo sunod. Asa na pala si ano? Asa na si Ma'am Ros? Natulog na ulit. Natulog ka ulit, Ma'am Ros. Nawala siya eh, nawala si Ma'am Ros. Sabi niya, pwede na ba ako magpagkikita? Hindi ko nakita si Ma'am Ros doon sa ano sa premiere. Mabuti kahit nahuli sa part 2. Team Kapuso, team.
Oo, Ma'am Jean, ano, sabihin mo yung team kapuso natin na ano, mahingi ako ng ano, ng video ulit para part 2. Sleeping Beauty ulit siya. Sino? Si Ma'am Rose? Maano kasi si Ma'am Rose eh, yung maano siya, antukin ba? Antukin si Ma'am Rose. Nakatulog sa kakahantay ng ano, hindi niya alam kung nasaan yung mga tao. Sabi ko nasa ano ako, nasa nakapin sa premiere. Wow, happy fiesta, Tyrosauro Ignacio. Wow, may litson yan, sarap. Mista tayo kay ano, kay Tyrosauro, punta tayong Bulacan. Happy fiesta, Team Korea. Miguel love shout out, Pastor Fernando. Thank you sa pesti. Mag-vlog ka tay, ay mag-vlog, mag-ano ka dyan para ano sa piyesta niya. Pero kasi ngayon yung piyesta, hindi na siya maraming tao na nagpupunta sa mga bahay-bahay dahil nga sa corona. Yung limitado lang siya. Kunti lang yung yung punta sa piyesta. Ayan, Miguel love shoutout Pastor Fernando, Ma'am Rose Vlog. Ma'am Rose, gising ka pa pala. Salamat. Sugod na mga kapatid kay tatay. Ay, punta na kayo kay Tyrosauro. Fiesta daw nila. Sino nandyan sa Bulacan? Punta na kayo, punta. Yala. Mabuti hindi maraming tao ngayon. Oo, mga mga family. Yung family lang talaga yung ano niyan. Bawal kasi yung mga malalayo. Yung mga ano pa. Taga ibang lugar. Bawal kasi yun Nung katulad sa amin, nagpiesta daw sila. May nakabantay na pulis. Walang pinapapasok. Oo, walang pinapapasok yung na taga ibang lugar. Dapat taga doon lang talaga yung sa malapit na barangay. Hindi daw bawal daw yung ibang lugar. Kasi baka may dalang corona. Yun. Magluluto na ko, host. Wala kayong makakain dito. Wow. Talaga lang, Tay. Ikaw nagluluto. Wow. Galing siguro ng tatay magluto, ah. Haha, sabi ba? Quarantine muna. So, quarantine. Ethel's Vlog, Dan Sukli po, Bell All from Giselle Journey. Ayan, thanks Sir Saro Ignacio, TW. Ay, dikitan nyo naman yung nakapin, oy. Oh, nagdikit na ba kayo nun? Akala ko, ako natutulog. Nagbabalik na pala siya. Ah, sige. Salamat, Giselle. Tamsakan ko pala yung yung premiere mo. Kailan ba to? March 13. Ah, bukas na yan. 11:45. 11:45. Nako. Set reminder on ko na lang. Miguel shout out Paulo TV. Thank you for coming. Zile eu alerg gal. Musta Glenn?
Baka mag-blackout tayo. Malulubat na ako. Nakakatawa talaga, no? Ba't kaya nag-doble-doble? Buti hindi lahat nagdoble-doble. Yung ano lang, yung kay Tay at saka Kuya Xiao lang. Kala ko nga lahat eh. Naku, hindi na siya. Kala ko talaga lahat yung video na nag-ulit-ulit. Ay, wala, hindi pwede. Sabi ko, bakit ulit na yung kay tatay? Tapos na yun ah. Yung pala ito na ulit talaga. Pasaway. Pasaway, pasaway. Parang sinadya niya. Ni Lolo. Kaya, sila lang kasing dalawang lalaki doon eh. Nangyari dito. Nagkahang yung ko. Dan Pastor, grounded. Grounded? Nangyari. Wala ko marinig. Ha? Mic pa? Wala naman akong maano. Hindi, nag-charge kasi ako. Okay na ba? Wala nang ground.
Saan mo na yung nakapin, Glen Paulo? Dali, ano ko muna si no? Si maliit pa tong bahay mo. Baba ko muna si si Palitan ko muna kita, ma'am, Giselle. Palitan na natin si Ethel sa maliit pa yung bahay. Ayan, palablad tayo sa nakapin. Ano. Grabe ka naman, Glen Paulo. Kamukha ko yung kalab team ni Enrique Hill. Wow, ha? Ang ganda kaya nun. Ang layo, oy. Ma'am Ros, tulog na? Yes, Ma'am Ros. Tulog na, 1 o'clock na kasi. Kaya natutulog na siya. Welcome, Ethel. Yan. Unahan mo na lang yung mo dyan, hindi mo pa kadikitan. Unahan mo na lang sila. Dikitan mo nga to Ethel. Para makapunta ka din sa live niya. Kasi din siya, nagla-live din siya tapos nag-refer ng gagawin. Mami Cynthia, dikit ka na ba kay Mami Cynthia? Saan mo rin si Mami Cynthia? Itong binaba ko, ayan, dikitan mo yan para padalaw ka sa LS niya. Lagyan mo sa dulo ng MG Waray ha, yung yung comment mo. Lagyan mo sa dulo MG Waray.
Yung dating dikit mo na si ano. Wait na natin. Sige, magpakas ka lang doon sa ano niya, sa video niya. Talagyan, magtamsak ka na lang doon sa video niya. Ito pa yung nabinaba ko. Dikitan mo yan sila para makapunta ka sa kanila kasi mga kaibigan ko yan. Meron pa isa. Salamat ng ano. Hala, asan pala yung ano ko? Sandali, yung kukunin ko pala yung dalawang beses sa akin, nagpalipad sa sa Premiere. Wala, ano pa yung pangalan niya? Nakalimutan ko. Mega love shoutout, Ninja ni Jologs in Canada. Thank you for coming. Zile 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 eu alerg gal. Ma'am Tis, magdikit ka lang sa kanila dyan para mabalikan ka. Unahan mo na lang sila. Unahan mo na lang sila, mga legit yan. Pinapatulog ka. Sabay ganun. O sige, Ma'am Jen, sige na, oy, magpahinga ka na. Nung oras na, oy. Umaga na dyan. Wala ka pang tulog. Grabe, oy. Ang tindi sa puyatan. Ikaw na talaga si founder ng Team Kapuso. Salamat, founder. Sige na, tulog ka na. Good night po. Ingat ka. God bless. Kukunin ko pala yung saan? Screenshot ko yan eh. Kunin ko yung pangalan niya. Nakalimutan ko eh. I'm sure hindi pa kayo dikit doon. Naman ata. Naku, si ano to? Roblox. Baka si ano to, si Party Music. Tingnan ko lang, i-search natin. Gag, ba't ito yung ginamit niya? Naku, si ano to, si Party Music. Si Party Music yan. I-ano natin, i-search natin kung tama, kung ano ba, siya ba. Ay, mali. Black. Iba din tong pangalan na po eh. Ah, hindi si Party Music. Iba siya, iba.
Dating dikit ko na siya. Oh. Kaibigan ata to ni ano. Ayan, ito yung kaibigan ni ano, ni Party Music. Kaibigan ni Party Music. Oh, mashallah, thank you so much. Ang bait niya naman. Ang bait naman niya. Ay, ito na lang. Basta pag magbakas kayo ng ano, ng binababa ko, lagyan nyo sa dulo ng MG Waray lang ha. Salamat. Para mabalikan kayo. Ay, mali. Roblox. Ayan guys, padikit ako dito sa ano, binababa ko. Kay Roblox. Kay Roblox AF. Lagyan nyo sa dulo ng MG Waray para alam niya nang galing dito. Mabait yan, nagpabalik yan. Ako nga eh, nung inunahan ko kasi yun eh. Doon kay ano, kay Party Music. Inunahan ko siya, tapos binalikan niya ako. Mga bigatin yun. Nasa Canada ata yan siya. Kahit 2 minutes lang kayo manood ng video, huwag ng ano, sobrang 2 minutes to 3 minutes lang, okay na. Sa 2 hours na pala ako. Sige ma'am sis, ano, bakasan mo lang si Mr. 85 ATA, mabait yan, nasa Canada yan, ano, babalikan ka niyan. Basta lagyan mo sa dulo ng MG Waray. Mhm. Meron siyang ano, sa amin. Party music.
Guys, patamsak naman tayo sa coming LS ni Party Music, yung binababa ko. Wala tayong music. Ayan, Roblox AF Dan from Ma'am Tess Vlog. Thank you, Ma'am Tess. Bakasan mo lang sa dulo ng bakas mo ng MG Waray. Ethels, bakasan mo sa dulo ng MG Waray. Yung comment mo sa dulo, lagyan mo ng MG Waray. Ayan, Party Music, thumbs up na sa premiere. Salamat, Ethels. Ayan, salamat Diwa TV sa pag-connect kay Roblox. Mabait yan bakasan mo lang sa dulo ng MG Waray. Babalikan kayo niyan. Lalo pat maliliit pa yung bahay nyo. Magkaibigan yan ni Magkaibigan ni Party Music. Kaibigan yan sila. May ba si tatay? May per? Oh, may unboxing siya. Bakit hindi ko pa napanood yan? Maya, panoorin ko. Ayan guys, pasilip tayo kay Tyrosauro, yung binaba ko. Pasilip tayo sa bagong upload niya. Salamat. Meron siya bagong upload. Maya iwat ko. Party music like dance. Salamat, Tay. Ay, Tay, baka yung ninoloto mo masunog. Baka masunog, Tay. Wala tayong kakainin, Tay. Wala. Pag masunog yan.
Salamat Diwo sa patamsak mo kay Party Music. Salamat tay sa paharang. Wala naman dyan si Kaloy, palitan na natin yung nakaplay. Ma'am Tis, dali lang Ma'am Tis, isa lang kita ha. Ma'am Tis. Ma'am Tis Vlog. Ito ba yan? Uy. Ka dito. Mali. Dali. May H. May H. Ano ba ito? Mali pa rin. Ayun. Salamat tay sa paharang. Eatles Vlog, done watching. Thank you, Dads TV. Kaloy. Ay, Kaloy. Alam na din. Nandyan ka lang pala eh. Sige, tulog ka na. May trabaho kayo noon bukas. Sige, good night. Salamat, Kaloy Mek, sa pag-support. Lalo na sa premiere ko. Uy, Kaloy, maggawa nga kayo ng video kayong tatlo nila Tess, saka pwedeng magsama-sama na lang kayo niyan. Si, si boss. Asan si boss pala? Bakit hindi nagpakita? Sabihin mo, humihingi ako ng video nyo sa part 2. I-add mo na lang ako sa Messenger. Alam mo yung Messenger ko? Salamat Vloggerboy TV. Thank you. Miguel love shoutout, This World. Kumusta na This World? Sabi ko maggawa kayo ng greetings. Kayong tatlo nila boss.
Pwede ano, magsama-sama na lang kayo, tapos ipasa nyo sa akin sa messenger. Greetings sa ano, monetize. Para monetize, para part 2, kasi may part 2. Mayroon kasi pa ako dito, hindi ko pa na-upload. Ano, greetings? Monetize nga, para monetize. Yan lang naman birthday, hindi ko pa naman birthday. So talaga, oy. Halloween ka dyan. Manghihingi talaga ako pang Halloween. Ikaw talaga, oy. Buti naman nagpakita ka para may sali kita dito sa ano, sa play. Ilan ang WH mo? Malaki na ba? This word. Kayong tatlo para masaya. Ethel's Vlog, watching from Vlogger by TV. Salamat, Vlogger. Nabibisi na siguro si Ethels. May ano na siguro siya. May... Ano ba yun? Nagtitinda na ng ano. 1,700 pa lang. Oh, at least naka 1,700 ka na, ha? Sa akin nun, ang tagal ko pa nun naka 1,700. 1,000 na yung bahay ko din. Mabilis na yan, 1,700. Lapit ka na magkalahati. Salamat, Random. Ano, kumusta, Random? Mashima. Baba nga kita, Mashima. Karga kita, Mashima. Dali, kakargahan kita. Text. Panoorin ko muna yung unboxing ni tatay.
Harang-harang. Nasa parlor din si ano, Mampis. Ako yung tao. Kapag may tao. Parlor. Salamat, Dad, vlogger. Ano ba tong ano? Ang tawa ko sa comment niya, ano. Sis, magdikit ka muna dyan sa kanila, baka hindi mo pa sila kadikitan. Baba ka ng bahay, baka mayroon pa akong ididikit. Tingnan ko dito kung mayroon pa. Mami. Mami, hindi ka pa tulog. Tulog ka na, Mami. Mag-aalas 2 na. Salamat sa pag-ano mo, Watch. Nandito din ako, nanonood din ako eh.
Mami. Oh, sige, sige, ano, te. Ay, Kaloy, wala ka ng pasok bukas. Bakit natutulog ka na? Sa habang pa na pasok mo, oy. Yung haba ng tulog mo, oy. Huwag ka munang matulog dyan. Tuloy dyan. Bigyan lang shout out. I love you in God. Thank you for coming. Ayan, Mashima, Dan Tulpak. Nagbakas ako bukas muna ako. Pagkakan. Salamat. Serena, nasaan si Mashima? Mashima. Bigyan lang shout out. Andyan siya, oh. Naka ano. Ginaba ko kay Te. Ay, kay ano. Mashima. Salamat sa paharang. Ginaba ko kasi ano. Uy, ito. Wala. Wala. Tiger. Sino na naman to? Ikaw talaga, ano, this world. Taway ka talaga. Sino? Ikaw pala yan? Sino ba tong isa? Ikaw ba yan? Tangan ka talaga. Can you wave your hand? Sino to? Hindi ikaw yan? Hindi pa naman kasi, hindi ka naman nagsasabi ikaw yan. Sus. Yeah. Hindi mo mapasok yung bahay, no? Hindi ka talaga makakapasok. Wala kang jacket. Yung may night coat ako, baka kinain ka na ni night coat. Oh, you do not love me. Why? Who are you? Niloko ako nito. Sige, ano na naman ata. May gwardiya daw kubo niya. Anong gwardiya na yon? May nakaano? May nakaabang. Nakano si ano eh. Bababa ko na naman to kasi may ano sa may. Galit na naman si
Ano ang tatamsakan ko. Guys, patamsak naman tayo dyan. Baka hindi pa kayo nakatamsak. Kay ano? Kay party music. Yan na naman niya. Nag-iba lang yung ano niya. Hindi ko pa kasi natatamsakan yung mga ano niya. Yung live niya. Ayan, sabi ko na nga ba tatay na masusunog na niluluto mo eh. Sige, sige tay. Magluto ka na, magluto. Nagugutom na ako. Nagugutom na kami tay. Naamoy ko na. Naamoy ko na ang ginisang sibuyas at bawang. Hindi nga, hindi nga. Dali, mag-ano na ako, mag-ano na ako kay Massima. Ayuda na. Sali ko na kay ano, party music, ano, premiere. Premiere. Ice cream. Uy, 24 ka na. Okay. Sarang kaloy ang boss, nerdy boy pala. Nerdy boy. Ay, ano nangyayari? Bakit toys? Kaya pala mga laruan yung lumabas. Okay talaga. Kiss pala yun, kiss. Ay, pala.
May playlist ka, ano? Mahirap kasi pag walang playlist eh. Ito na ang ano, live na ano ko. Hmm. Yeah. Ay, mali pa rin. Ha? Meron ba kayong naririnig pa? May grab shout out, Cherry. Na ano na yung ano. Nasa ano yan, naka, naka-charge kasi. Diyan siguro yan sa ano, sa charging. Kasi kanina walang yun eh. Meron pa rin? Wala na. Grounded pa ba? Wala saksak ko eh. Wala, tinanggal ko na nga eh. O yun nga, doon nga sa charging.
Kasi malulubat na eh. Kanina ano na lang. Hindi ko kasi na-charge, nakakalimutan ko parati pag charge. Asa na ako? Ay naku, Diyos ko. Yung inaayudahan ko na wala na. Saan ako nagpunta? Winashima. Huwag mo na kayo mag-comment. Sabay ganun. Nag-ayuda ako kay Mashima. Dikitan niyo naman si Mashima. Para madagdagan yung niya. Yung bahay niya. Yalla, yalla. Tingin ko nga ito tayo, pabyuhan ko na rin yung sa'yo. Yung unboxing. Bagong silang. Nakatawa ako kay Wawats natin talaga pa siya dumikit. Ay Divo, kumusta pala yung saging mo? Dumikit ba yung ibang alagad sa'yo? Dumikit ba yung ibang ko? Tinarga sa'yo? Yung iba kasi nun, legit yun, may mga video at saka subscriber. Ay, ayaw na siya magpindot. Uy, mapindot. Yala, mag-i-end na ako. Ano pa ba? Uy, hala, na ako. Parang hindi, nung matagal na, 3 hours na pala ako, uy. Mag-end na ako, uy. Dali lang. Tapusin ko muna to. Ano? Ano? Si ba si
Baliw. Tay, magluto ka tayo dyan. Baka masunog na. Ayan, ganda. Diyos ko, hindi pa ako nangangalahati. Ako nangangalahati eh. Malapit na maluto. Wow, makakakain na tayo. Chirik, maghanda ka na ng plato dyan. Ay, ganun. Chirik, mag-ready ka ng plato. Ang sarap. Namimiss ko na yung, yung piyesta. Grabe. 4 years na kasi wala na talaga akong 4 years na talagang wala na akong piyesta. Amin. Hindi ko na yung piyesta. Ayan, kain tayo ng punka na lang. Iwas antok. Ang asim ng punka nila. Uy, namimiss ko na yung litson. Pero pag nandyan ka na sa harap, parang ayaw mo lang kumain. Ako sa amin, pag nagpipiesta, pag ako talaga magluto, hindi na ako, pag makatikim na ako, wala na, hindi na ako makakakain yan. Parang ba ako, nakakatingin. Parang nabubusog na.
Wala na si Mashima yung ano niya. Wala na yung bahay. Wala. Search ko na lang. Kikita naman agad. Eric, may bago kang premiere. Kain na tayo. Luto na yung niluto ni tatay. Makain na ako. Nauna na ako. Parang salamat sa paharang, Mashima. $29 pa lang, uy. Asa na yun? Mashima. Ano tay? Magsasaing. Kala ko maluluto na. Kala ko maluluto na tay. Bakit magsasaing pa lang? Ano ba yun? Magsasaing pa lang pala eh. Nagugutom na ako. Charot. Parang namang nagluluto si tatay. Si ano man nagluluto dyan eh, si Ma'am Rose na, si Ma'am Rose na ano, BBC na no, sa pagluto. Isang oras pa, oy. Isang oras pa, host, bumapa ka na dyan. Ganon.
Isang oras na talaga nagugutom na ako, isang oras pa ay naku, tagal. Ang tagal ng luto na yan, isang oras pa. Maano ako niyan, malilate. Ay, kawawa naman si Kanonoy pala. Kailangan din na-play. Naka-silent siya. Galing naman, nagulat ako sa premiere. Gumising talaga sila yung taga Pinas. So, gumising talaga sila sa premiere. Nakakatakot naman tong Silent LS ni ano. May nakaano na mukha. Nangyari. Mata ko napunta dito sa iba. Sa ibang mundo. Ilampas ko lang muna ng 30. Mga 35. Kasi pag maglaga si Lolo, pero pag kunti pa lang, hindi ata nilalagas ni Lolo, no? Tel, wala ka pang trabaho dyan. Ano ka na? Okay lang ako. Pwede mo na akong iwan. Grabe, sobra. Namimiss ko na talaga. Namimiss ko na yung Maynila at saka ano. Namimiss ko na yung Pinas. Nakakamiss pala yung Pinas. Pero pag nandun ako, parang gusto ko na ulit lumayas. Parang gusto ko ulit lumayas. Ayaw ko mag-stay doon. Ayaw kong nakaupo. Gusto ko ano. Kakain na ba?
Kainan na, Mashima. Sige, on the way na, on the way. Try ko. On the way na si ano, si MJ. Bulacan. Ang bisis pa lang ako nakapunta dyan sa Bulacan. Nung nandun ako sa Laguna, nagpunta kami ng, yung amo ko, nagpunta kami dun sa, ano niya, sa bahay ng nanay niya. Bulacan. Dati nag-ano ako, dinadaanan ata yan eh, yung papuntang Pampanga. Dati kasi nag-ano ako sa Pampanga, nagtrabaho ako ng ano, ng garments. Nasa Pampanga sa ano, puntang ayun ako. Dalawa na lang. Gutom na ako. Gutom na ako, kain naman ng kain. Kain ng ano, punkan. Hindi nga ako makaubos ng punkan. Pampagising ko lang to eh. Para hindi bumagsak yung mata ko. Ang vitamin C. Ang vitamin C lang, maraming vitamin C dito. Dami kaming orange. May ano kasi, may taniman yung amo ko. Nabubulok na lang yung iba. May taniman silang orange at saka ano, punkan. Ay, punkan. Apple tsaka ano, yung, ano ba yung ano? Yung malaki. Hindi mo na kasi natin ito do kay makakainin ni Lolo. Hindi pa naman nag-ano, 2 minutes man lang yung video mo. Pag-upload ka ng ano, 2 minutes. 1 ano lang, 1.30 minutes. Hmm? Hindi ako makabasa sa ano masyado eh. Sa comments.
Ang liit kasi ng ano, ng letra. Maano na kasi yung mata ko. Hindi na ako nakakabasa masyado sa maliliit. Na ako, lalo na sa anyat na nakakaano. Mata ang puyat din. Hindi ko mabasa. Ayan, tapos na. Punta muna tayo sa ano. Nangyari na. Ano nang nangyari? Wow, kainan na sila, oh. Oo, tay. Basta dinaanan ko yun eh, kung papunta akong Pampanga, yung Bulacan. Namiss ko na nga yung ano ko dun eh, yung trabaho ko dun, mas maganda yung trabaho ko dun kung ano lang, kung hindi na ako nag, ano, nabuntis ang, ano, shoot ako. Kaya nag-ano ako, nag-leave ako o nag-ano ako doon, resign. Kasi, grabe ako. Grabe yung ano ko doon. Suka ng suka ako nang nasa loob ako sa ano, sa trabaho. Ano daw nakain ko? Yung pala'y ano. Yun pala'y na-esprehan. Na-esprehan pala siya. Kala nila ano, nakakain ako na ng ano, masamang pagkain. Sukar na, oy. O sige, Sir Vince, Miguel Love, shout out. Mag-end na ako, oy. Gawin ko lang ano, 30. 3:30. Sige na, kain na, oy. Breakfast na nyo dyan. Kain na kayo, ano, Dewa TV. Kain ka na. Dads. Kain na kayo. 70 na lang? Ilan ka ba nun? Di ba 80 ka nun? 80 or 90? Eh, 70 ka na lang, di mo? Ilan ba nabawas sa'yo? Ayun, breakfast na, luto na. Sige, sige, salamat. Sige, kain na kayo. Mag-end na ako. Sige, kain na tayo. Kain na tayo, kain. Pabalik pa ba kayo tayo sa ano, sa Korea or hindi na?
Bakasyon lang pala. Ah, oo, kasi pag nasa Pinas lang tayo, wala namang masyado. Depende kung may pinagkakakitaan. Pero pag mga negosyo-negosyo, mahina din na yung negosyo sa Pinas. Malakas lang sa Pinas pag yung negosyo sa tindahan kung nasa malapit ka sa yung sa bayan talaga, sa palengke. Yun maganda doon magtinda. Maraming tao. Yun ang dream ko. Magtinda ako doon sa may palengke. May marami. Pag, nung umuwi nga ako, naghahanap ako ng Kaso yung pwesto naman doon, nasa sulok, nasa likod ng ng daan. Ayaw ko kasi natatago siya, kunti lang yung hindi ba nakikita. Umayaw ako. So hanap ulit sa sunod na lang. Sabi ko babalik muna ako. Nagpapa-reserve na ako sa kanila kung mayroong magpagawa sila ng yung nasa front. Sige, mag-end na ako. Maraming salamat sa inyong lahat dyan, Team Korea. Tyrosauro, salamat. Salamat. Bye-bye. Mag-end na ako. Sige, enjoy kayo sa food nyo. Happy fiesta na lang. Oo, maganda. Yan ang ko yung magtitinda ko. Kung makaano ako ng pwesto. Sa pwesto yung yung problema. Walang pwesto eh. Gusto ko yung talaga. Yung pwesto na nasa front ka talang yung daanan. Nadadaanan ng tao ba? Yung makikita ng maramihan. Yun, maganda yun. Yun ang plan ko. Sige po, mag-end na ako. Maraming salamat sa inyo. Sige, Ethels. Wow, breakfast din si Ethels. Nakikikain ka dyan kay Tyrosauro. Ka Ethels? Sige po, Mashima. Bye-bye. Bye-bye, Tay. Bye. Kayo. Sa piyesta nyo. Bye. MGWR Vlog, signing out. Bye.